karon tayo na waray iba kundi anaton honorably nga board member Mark Paul Gonzales. Okay? Waray iba nga igaado ni Honorable Board Member Mark Paul Gonzales kundi usa nato niya bisita all the way from the city of Ormoc, Madam Emma Cedra Nabo. Okay, maestro, Corracha please. Susungan at pangabuhay magpapilin na unat maumpay gunman at kuras sa kasarayawan magpapadayon habisan magungahin ni rasyon kuras sa lagi hapon at ayong istiin nga sarayawan di mo makikitan kuras sa natugang at inaarigan kay kung inibawaran magpapamigaw at sarayawan kay kurat sa gulaan ng lahat ang ikanibayan kurat sa nakakarin mo bisa disikat dinamon sabi na nga mga parupato kurat sa at maupay sayawan kay kung ikaw ang magkukahan sa kawaray kagul kaluhian kaya na ito ang pilinagin kung sayaw ikikipan. Pagsarayaw lang kita ay kalipayan at karisuhan ipadayon sige at tanan itong ikaralan kung bukos pa ito daling kapasokay na pag-araw at abla ay bagong masunod ka na yan ang pagsayawan ko ka kurat sa pagtawagahan yan kinahangalisto ka dahil na kayo masunod pa ito iba sa pagpapasok-pasok pag-atong natinangan ayaw kita pag inalang-alang ayaw mga oras punawan ayaw mo sa hiningahin kayo kahit kung mag-hinay-hinay ka pa basta na mauunahan ka anong personal na lahat lugod ito at pagkakadala sakit-sakay ayaw pa umik para diri ka maalkansin kakaragan imong gibayan kundi matukan anim karuyan sa tabay oras pa bikahin kung makalugar ka birahin paniguro ibo ayaw magpaunin. Kay ano nga nadiri ka man kaakon nagsiring ka hato nga akulaan emni gumaon kay ano bigdala nagpag-ukahaakon nag-iba na manahimong desisyon alakot na siya man ang imkaruyag matubot ako nga hikita nga duhain magbubulag bisan kung masamarang iton akon lukhan takarapon ko na nga ay malan man day o sa kamayang ako mahangin bisan makuti ay lang karunyan ko inay nga palis kitang pagsayaw bisan pagkabihay na kung harago ka na ayaw hingalimtian mga kalipay namin sa ruhan ta kapagsayaw nagpakaadong kung tinanong ng mo bisan ayaw ka na
you so much, Board Member Mark Paul Gonzalez. Sugsugan man, dito hanimo ginkaado kan Madam Emma Sidra Nabong all the way from the city of Ormoc. Damo-damo nga salamat.